So magandang umaga po ka-solid ka-farmers. Nandito na naman po ako, nagbabalik po. Ako nga po pala si Jaime Tagarino Vlog from Balongaw, Pangasinan po. Bibisitahin po natin ang isang farmers na first time niyang gagamit ng Abondant dito sa barangay Esmeralda, Balongaw po. So bibisitahin natin ang kanyang palay na naka 14 days na po ito bago niya lagyan ng abono na papitik-pitik. Then na-spray na po ng Abondant Harvest kahapon. Then kanina kasi nabitin daw, ngayon na-spray niya kaninang umaga na naman. So bibisitahin po natin ang kanyang palay na nakagamit na rin po ng Abondant Harvest. So ito na po yung kanyang palay, na-spray kahapon ng Abondant Harvest Organic Liquid Fertilizer. Mga 14 days na po ito, kaya pwede na nilang abonuhan. Ayan po. So yan ka solid ka farmers. Ayan. So aabangan din natin at subaybayan po natin ito. Ayan. So 1 kalahating hektarya po ito kung ilan ang maaani niya. Ayan. So maraming salamat po sa tumangkilik kay Abondant Harvest Organic Liquid Fertilizer po. Magandang umaga po sa ating ka-solid ka-farmers. Ito yung pangalawang pagbisita na natin po dito sa bukid ni Sir Ramil Peralta po, dito po sa barangay Rahal, Balongaw, Pangasinan po. Ngayon po, titignan natin kasi nakagamit siya ng Abondant. First time na gumamit ng Abondant Harvest ang ginamit na unang-una. Then sinundan niya ng 4 na Agri-Gibson at saka naghalo siya ng harvester na 1 bag. So nakikita natin ngayon kung gaano kabilis. O 7 days pa lang po ngayon ang kanyang palay na nagamitan po ng Abondant Harvest ng isang beses, then abono. So pinag-combine niya po yon. So titignan natin ang kanyang palay, nandun po. Ayan po siya. So lalapitan na natin ang kanyang palay. So nagpapatubig yung kanyang kapitbahay. Ayan, lalapitan na po natin. Ito na po yung nakagamitan ng isang beses na Abondant Harvest Organic Liquid Fertilizer at saka 4 na bag na Agri-Gibson, then isang harvester na 1 bag, pinaghalo po yan. Ayan po siya, napakabilis po ng kanyang epektibo dahil siya naggipin kunati Ilocano. Ayan po, napakabilis po dahil 7 days pa lang po ito. Wow, napakainam naman po. So ayan po. So kung babalikan natin yung unang video po, ay napakaganda po. So ito na po, oh, Abondant Harvest Organic Liquid Fertilizer na pinag-combine ang Agri-Gibson, isang bag na harvester. Ayan. So ito na po naging resulta. Napakabilis po, 7 days. Ayan po siya. Ayan po. Tingnan nyo nga naman po, napakabilis. May gipi na siya. So ayun si Sir Ramil, ayun, yung may-ari po. Sa susunod na lang daw niya i-interviewin po natin siya. So ayan po, ka-solid ka-farmers ang nagamitan ng first time na gumamit ng Abondant Harvest. Hello sir, good morning po. Good morning, sir. Ayan, so i-interviewin na natin siya sa susunod. Ito po, bali nung naitanim po ito, magmula nung nag-abono sila 14 days. 14 days plus 7 days na nakaraan. Ayan po naging resulta. Ayan, napakaganda po. Halos kung titignan natin yung unang video nung nag-abono sila ng Agri-Gibson at saka 1 bag na harvester. Ayan po, napakaganda na po. Ang bilis. So 21 days pa lang po ito. Ayan, so naggipi na siya, oh. Ayan. Napakabilis. Ayan.
So ayan po, kasolid ka farmers. Napakabilis niya. Ayan. Oh. Ayan po, kasolid ka farmers. Bilis. Pumipikto ang abono. Then ang ating kuwan, kasi nagpapatubig pa sila, hindi pa umabot dito yung tubig. Ayan po, kasolid ka farmers. Ayan. Pauwi na po kami. Ito po yung daanan namin. Ayan. Oh, ayan, ang hirap ng mga farmers na pinagdadaanan ko rin ngayon. Ito, ayan nyo. Ito yung daanan. So, ayan, may hawakan naman siya. Then, buti nga ito may akasya na natumba. Okay, ayan. Ayun, kasolid ka farmers. Doon tayo galing kanina. Ayan. So ayan. So uwi na po kami. Ayan. Hanggang doon. Ayan ang daanan.